Mga salitang panghalip sa Tagalog. Panghalip o pronoun. I, ako, ko. My, aking. Me, ako. Mine, akin. We, tayo. She, siya. He, siya. Her, siya o kanya. His, niya o kanya. Him, siya, sa kanya. Our, atin, amin. Ours, namin, natin. Us, tayo, kami. You, ikaw. Your, iyong. Yours, iyo. It, ito, iyon. It's, ito, nito. This, ito. That, iyon. This, mga ito. Those, mga iyon. They, sila. Them, sa kanila. Their, kanilang. Who, sino. Whose, kanino. Whom, para kanino. Which, alin. What, ano. Where, saan. When, kailan. Whichever-alinman. Whoever, sino man. Whatever, anuman. Himself, siya, mismo. Herself, siya, mismo. Yourself, sarili mo. Itself, kanyang sarili. Themselves, kanilang sarili. Any, sino man. Anyone, kahit sino. Anybody, kahit sino. Anything, kahit ano. Each, bawat. Everybody, lahat. Everyone, bawat isa. Everything, lahat. Nothing, wala. Some, ilan. No one, walang sino man. Nobody, walang sino man. Both, pareho, kapwa. Neither, alinmay hindi. Someone, isang tao. Somebody, may, isang tao. Other, iba, kapwa. Such, ganon. Something, mayroon. Somehow, sa anuman.